Ang dami natin pinag-aralan, pero may napansin ka ba? Walang nagturo sa atin kung paano mag-budget, mag-invest, at definitely walang nagturo kung paano i-handle ang mga utang o kung paano yumaman ng dahan-dahan. So kung naguguluhan ka pa rin how money works kahit college graduate ka na, don't worry, hindi mo kasalanan yan. Kasi ito ang katotohanan. Maraming bagay sa personal finance ang hindi tinuturo sa school. In this video, pag-usapan natin ang 10 personal finance rules na sana natutunan natin noon kasi kung alam mo to, mas maaga kang aasenso. Grab a pen and paper and don't forget to hit that subscribe button and click that notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Let's begin! Number 10, buying your first home. Narinig mo na siguro ang classic na advice, mag-ipon ka ng 20% down payment bago bumili ng bahay. Pero real talk, every year tumataas ang presyo ng bahay at hindi sumasabay ang sweldo. So ito ang realistic rule. Kung kaya mo mag-ipon ng 20% down payment within 5 years nang hindi nasasakripisyo ang budget mo, go for it. Pero kung lampas 5 years na, baka mas praktikal na bumili ng bahay ngayon kahit may dagdag na bayad tulad ng mortgage insurance. Sa ibang bansa kasi, lalo na sa mga first-time home buyers, pwede kang makabili ng bahay kahit 5% down payment. Depende sa value ng property at terms ng lender. Pero may mga pros and cons sa mga down payment. 5 to 10% down payment, mas mabilis ka makabili ng bahay, mas maliit ang kailangan mong i-save, pero kadalasan merong mortgage insurance means dagdag bayad sa monthly mo. Mas mataas ang loan, kaya mas malaki ang monthly payments. Sa 20% naman or more down payment, mas maliit ang utang, ibig sabihin mas mababa konti ang monthly payment mo. At hindi mo na din kailangan ng insurance. Pero kailangan mong mag-ipon ng mas matagal at habang nag-iipon ka, merong possibility na tataas ang presyo ng bahay. Bibili ka ba ng bahay for personal home or investment property? Importante na malinaw yan sa simula kasi magkaiba ang goals, strategy at risk ng personal home versus the investment property. Always check the numbers. Huwag kang bibili ng bahay dahil na-pressure ka kasi lahat ng kaibigan mo may bahay na. Minsan na-attract tayo sa idea ng dream house kahit hindi pa talaga handa ang finances natin. Ang real estate naman is a numbers game. Hindi lang dapat puso ang kailangan mo and you need to consider number as well. Ang bottom line is, walang one size fits all kasi sa dulo, ikaw pa din magbabayad at hindi sila. At kung hindi talaga kaya ng budget mo, okay lang kung mag-rent muna. Hindi sayang ang renta kung yan ang pinaka-practical na option if naghahanda ka pa lang financially. Savings. Sinasabi ng iba, mag-ipon ka at least 10% ng income mo. Pero sapat ba talaga yon? E paano kung gusto mong mag-retire ng maaga o magkaroon ng financial freedom kahit hindi ka pa milyonaryo? Here's a better rule. Start by saving and investing at least 10% ng income mo automatically. I-set up mo na agad after payday, out of sight, out of mind. Bakit ba kailangan automatic? Kasi kapag manual, mas madali tayong matukso o gastusin ang pera. Pero kapag automatic naman, parang may invisible discipline na tumutulong sa'yo, kaya tuloy-tuloy lang ang pag-save o invest kahit hindi mo to iniisip araw-araw. Pag nasanay ka na sa 10%, gradually i-increase mo to at gawin mo tong 15%, 20% hanggang makaabot ka ng 40 to 50% savings rate. Hindi kailangan biglaan. Pwede mong taasan 1 or 2% every quarter or every salary increase. Kasi hindi sapat ang 10% lang kung long-term ang goals mo. Gawing habit ang automatic saving, then slowly increase your savings rate habang lumalaki ang kita mo. Emergency fund. Narinig mo na ba ang salitang emergency fund? Sa totoo lang, hindi ito tinuturo sa school. Pero pag-uusapan natin yan. Ayon sa data mula sa US Federal Reserve, 37% of adults sa Amerika ay hindi kayang mag-save ng $400 or 20,000 pesos sa emergency fund gamit ang cash or savings. Isipin mo yon. Halos 4 out of 10 na tao ang walang sapat na ipon para sa mga biglaang gastos. Imagine this. Paano kung mawalan ka ng trabaho bukas? May pera ka ba para mabayaran ang rent, bills, groceries in the next coming months? Ang golden rule kasi, mag-ipon ng at least 3 to 6 months worth of expenses bilang emergency fund. For example, kung meron kang monthly na gastos na 20,000 pesos, dapat meron kang at least 60,000 or 120,000 sa isang separate na account na easy access. At hindi mo dapat isama sa daily spending money mo. Pero, huwag mo lang ilagay sa alkansya o regular savings. Ilagay mo ito sa mga high interest savings account or digital bank na may mas malaking interest at mabilis na access kapag kailangan mo. Hindi mo alam kung kailan darating ang emergency, pero sure tayo, darating yan at ready ka. Budgeting basics. Sobrang basic pero sadly, hindi tinuturo sa school. Pag wala kang budget, parang naglalakad ka sa dilim. Hindi mo alam kung saan napupunta ang pera mo. Paano ba magsimulang mag-budget? Simple lang. Step 1, alamin ang total na income mo every month.
Halimbawa, kumikita ka ng 30,000 pesos every month. Step 2, hatiin ang pera sa 3 basic categories. Needs, mga essential bills tulad ng housing, groceries, transportation, bills, and car payments. Wants naman, mga luho, travel, eating out, shopping, or hobbies. Number 3, saving or investment. Pera para sa future mo like emergency fund or retirement fund. Gumamit ng separate account para hindi ka matuksong gastusin lahat. Isang account para sa gastos, isang account para sa ipon, and optional lang, isang account para sa luho and guilt-free treat mo sa sarili mo. And then step 4, check it once a week. Track mo lang kung sumusunod ka ba sa budget mo. May overspending ka ba or kailangan mong i-adjust ang budget mo. Budgeting is not depriving yourself. It's about controlling your money para hindi ikaw ang kontrolin ng pera. Kapag may plano ka kasi, hindi ka laging stress sa pera, mas madali mag-ipon, and mas klaro ang daan papunta sa mga financial goals mo. The earlier you start, the more you grow your savings rate, the faster you build your wealth. Compounding interest. Ito ang tunay na magic ng pera. Ito ang sekreto kung bakit yung iba, kahit hindi malaki ang sweldo, nakakapag-ipon ng milyon over time. Ito ang example para mas madaling maintindihan. Kung nagsimula kang mag-invest at the age of 25 years old, kahit 1,000 every month sa isang fund na merong average na 8% per year, at the age of 35, after 10 years of investing, meron ka ng 180,000 plus. At the age of 45 naman, after 20 years of investing, meron kang about 600,000 plus. And at the age of 55, after 30 years of investing, over 1.4 million plus ang investment mo. Now, compare naman natin if nagsimula kang mag-invest at the age of 35, 10 years later. Kahit 1,000 every month din at the same return na 8%, at the age of 55 years old after 20 years of investing, around 600,000 pesos ang investment account mo. Ang time in the market or time mo sa pag-invest ang best friend ng investing. Mas maaga kang magsimula, mas malaki ang tubo ng pera mo. Consistency is the key. Kahit 500 or 1,000 every month, okay lang. What matters is you start early and invest regularly. Don't wait for the perfect time. Start small, start early, and let compounding interest works its magic. Secrets of credit card. Pagka-graduate, kuha agad ng credit card. Tapos, max out? Maling mindset yan. Alam mo ba anong ibig sabihin ng credit score? Ito ay parang trust score mo sa mundo ng pera. Pinapakita dito kung paano ka ka-responsible sa utang at pagbabayad. Kapag mataas ang credit score mo, means may tiwala sa'yo ang bangko. Kaya mas madali kang ma-approve sa mga home loan or housing loan, business loan or puhunan, car financing or auto loan, even sa pag-rent ng apartment, minsan tinitignan din ito. Paano ba mag-build ng good credit score? Step 1, kumuha ka ng credit card. Pero gamitin ng tama, huwag i-max out. Gumastos lang ng kaya mong bayaran in full. Step 2, laging magbayad on time. Kahit minimum lang, huwag palampasin ang due date, masisira ang credit history mo. Number 3, huwag iwasan ng credit. Gamitin ito to your advantage. Hindi masamang umutang. Basta marunong kang mag-manage. Hindi rich people only ang may good credit score. Kahit simpleng empleyado, pwedeng makabuo ng strong credit history basta consistent ka at responsible. Ang credit card ay hindi kaaway. Ito ay tool. Depende sa paggamit mo, pwede kang masira o pwede kang umasenso. Build your credit score, use it wisely, and protect your trust score. Rules of insurance. Tanungin mo muna ang sarili mo. May umaasa ba sa'yo financially? Asawa, anak, or magulang? Kung oo, kailangan mo ng life insurance. Ano ba ang purpose ng insurance? Simple lang, for protection. Para kung may mangyari sa'yo, hindi magugulat ng biglaang gastos ang pamilya mo. Ito ang mga uri ng insurance na dapat mong i-consider. Life insurance. Kung may dependents ka, life insurance is a must. Term insurance ang recommended for most people kasi mas mura, mas simple, at sakto lang ang coverage na kailangan mo. Ang whole life insurance naman is more expensive and complicated. Hindi ito ideal sa lahat, lalo na kung limited lang ang budget mo. Health insurance. Para may pambayad ka kung bigla ang merong hospital. Kahit may PhilHealth or HMO, okay din pag may backup coverage, lalo na kung freelancer ka or self-employed. Car insurance. Kung may sasakyan ka, huwag lang third-party liability. Consider comprehensive coverage kung kaya ng budget. Home or renter's insurance. Kung may sarili kang bahay, importante ito. Kung nagre-rent ka naman, renter's insurance can protect your belongings from fire, theft, and etc. Ang umbrella insurance naman, optional lang. Pero kung healthful at mataas ang net worth mo o may business ka, extra protection sa mga unexpected na legal or liability cost. Bago ka kumuha ng insurance, compare mo muna ang quotes and coverage. Huwag ka agad kumuha sa unang agent na nakausap mo, and i-check mo kung legit ang provider at intindihin ang policy nito. Get only what you need.
mas okay ang simple pero swak sa lifestyle mo kaysa over-insured pero nauubos ang budget mo. Insurance is not an investment. It's a protection. Pang-iwas utang kapag may emergency. Kung gusto mong magka-peace of mind at matulungan ang pamilya mo in the worst case scenario, get the right insurance. Taxes. Hindi lang sa sahod, pati sa mga investments. Isa sa mga madalas nating i-overlook sa adultings ang taxes. Hindi kasi ito tinuturo sa school. Pati kita mo sa investments na babawasan din dahil sa tax. Kapag nag-i-invest tayo sa mga stocks, mutual funds, REITs, time deposit, or even high-interest savings account, hindi buong kita ang napupunta sa iyo. Merong withholding tax, capital gains, at iba pang charges na pwedeng ikaltas. Ito ang mga different types of taxes na kailangan mong i-consider. Capital gains tax. Kapag nagbenta ka ng investment mo at kumita ka, taxable ang gain. Halimbawa, bumili ka ng stocks worth 10,000 pesos at binenta mo ito ng 15,000. Yung 5,000 na tubo, may tax yan depende sa product at platform. Dividend tax. Kapag nakatanggap ka ng dividends mula sa stocks or mutual fund, karaniwang may automatic na 10 to 20% na tax bago mo siya makuha. Interest income tax. Kung may pera ka sa time deposit or high interest savings account, may 20% final withholding tax sa kinikita mo. Pero depende yan sa country mo. Kaya mahalagang alam mo kung magkano talaga ang net gain mo after taxes. Hindi lang dapat mag-invest. Mag-invest ka nang merong alam. Paano ba maging tax smart sa investments? Alamin ang tax rules ng investment mo. Iba-ibang tax treatment sa UITF, mutual fund, REITs, stocks, at sa savings product. Check mo kung automatic ba ang tax o kailangan mo pang i-report. Some platforms handle taxes for you, others don't. Plan for the long term. Research kung merong tax advantage account sa bansa mo. Investing is a powerful tool, pero hindi ito libre sa tax. Kung gusto mong yumaman, kailangan mo ring intindihin kung magkano talaga ang natitira sa'yo. Guard your health. Health is wealth. Hindi lang yan kasabihan. Totoo yan, lalo na sa gastos. Kung wala kang health insurance, isang hospital visit lang pwedeng umabot ng 100,000 o higit pa. At kung emergency pa yan, baka mapilitan kang mangutang o magbenta ng mga assets. Kaya habang maaga, mag-invest sa sarili mo, magkaroon ng health insurance, mas mabuting magbayad ng maliit every month kaysa mabaon sa utang ng biglaan. Kung may HMO or PhilHealth, alamin ang coverage nito. Kung kulang, magdagdag ka ng private insurance kung kaya ng budget mo. At syempre, preventive care is the key. Kumain ng healthy, regular na mag-exercise, at iwasan ang bisyo. Mas mura ang mag-ingat sa sarili kaysa magpagamot. Student loan or college debt. Hindi ibig sabihin kailangan ka agad mangutang para makapag-college or university. Sa totoo lang, student loan can be a debt trap. Lalo na kung hindi mo alam kung paano ito mababayaran pagkatapos ng graduation mo. Sa US kasi, ang average federal student loan debt ay 37K per borrower, or 2.1 million. Ang average na student ay umuutang ng 30,000 plus para lang sa isang bachelor's degree. At ang masaklap, maaari kang abutin ng 20 years bago mo ito tuluyang mabayaran. Ibig sabihin, kahit katatapos mo lang mag-aral, meron ka agad monthly bill na kailangan mong bayaran. Kaya para makaiwas sa utang habang nag-aaral, ito ang mga practical tips. Magsimula sa mas abot kayang school, community college, or state university. Magtrabaho habang nag-aaral kahit part-time. Pumili ka ng kurso at eskwelahan na pasok sa budget. Magplano para makatapos agad, summer classes, overload units, kung kakayanin. Humanap ka ng scholarships like grants, financial aid, maraming libre, basta masipag ka lang maghanap. Hindi mo kailangan ng fancy school para magtagumpay. Ang importante, skills, experience, at financial wisdom. And that's it. Sana marami kayong natutunan na hindi tinuro sa school. Kung umabot ka sa part na to, you are awesome. Give this video a thumbs up, share sa family and friends, and don't forget to subscribe. Kita-kits ulit sa next video. Ingat!